Kumare, umayak man. Mare. Ay na, kumare. Kumusta nga ay? Umayat amare, tataka lang umay dito Kasi syempre, ako mare, umay kang pasyarin Wow. Barbaro tabado mamare, in fairness. Bagay ba kumare? Ay naapo kumare. Pasarabo ni kabagis ko kumare. Oh, Nakita mo nagpintas man taaritos mo mare, ang labagay mo. Imported kumare. Made from USA kumare. Ay, sana, ang labagay mo mare. Siyempre ako mare. Ang pay-agis usuutak yate ang ko nga bagay kumare. Nakita mo ang dadara ka pinpintas nga kumare. Pak na pak kumare. Ay, nanay, may kamare. Ay naapo kumare, imayak. Talagip ka man. Tasimang paggarod di kabagis ko kumare. Ay, kasday? Inyo mayang kamot at ipasarabo na kumare. Pangraman ang mut kumare. Imported nga karabasa kumare from USA kumare. Talaga? Siyempre! Naimas ka no day ka kumare. Aguray ka kumare. Pangraman ang mut kumare. Tsokolate nga nagapudjay Amerika. Made from USA kumare. Kailangan talaga nga made from USA. Siyempre, tapos ma-emphasize kumare nga special dahi tanga tsokolate kumare. Pumaya, One of the best kay imasan kano dahi tanga tsokolate kumare. Isu nga pangraman ng kumare. Thank you ang arod mare. Ay naapo kumare. Ay naapo kumare. Siyempre, napigsa ka kanyak nga kumare. Ay naapo, malipatan kaya kumare. No, dadagiti pagsayaatan. Thank you ang arod amare. Ay naapo kumare. No problem kumare. Basta sika kumare. Ay naapo, kanapigsa ka kanyak nga kumare. Ay naapo. Naging masaya. Yung garod mare. Thank you mare. Nagsarte at na talaga. Ay naapo kumare. No problem kumare. Ay na kumare. Balitak ka na nga baka kanutiweteng kumare. Ay naapo mare. Talaga nga sika. Awan ti makalusot kanyang nga damag kumare. Ay naapo kumare. No kasta kapipintas nga damag, amumutan dito'y ayan tayo kumare. Napardas laga agwaras ti balita kumare. Kumare. Ti ko na mare, chismosa ka. Ay naapo kumare, kanya kumangay. Nagkumaryanta kumare. Ay naapo, ti damag ko ka 40 mil ka no kumare, ti inabak mo. Ayun, mare, taupat nga kalumpit bayday. Ay na, po kumare. Talagang inarakop na katiswerte, kumare. Ay na, kumare. Sambalang mo. Ay na, po kumare. Swerte ko namgi di. Ay na, nakaswerte. Kamutan, kumare. Ay na, po. Kumare. Imayak ta. Adda ko mati umay ko ibaga, kumare. Nga de, mare. Ay na, kababain mo't, kumare. Ay nga, apo ni kumare. Kasla damo bain mo, amare. Kaslahan tangag kumare. Nga di, mare. Kumare. Ala, pasensya ka. Nuni. Ay na, kumare. Baka mabalin nga pabuludan akpay lang ti Gismil, kumare. Gismil, kumare. Garod, kumare. Tani. At dati paggasto, kumare. Iso nga bumuludak kumati uray 10,000 lang kumare. Lang talaga kumare, 10,000 lang talaga kumare. Ay naapo kumare, basit lang agatad di dyan ti inabak mo kumare, 10,000 lang kumare. Bayadak mo ilang adagos kumare. Talaga lang mare ha, 10,000 lang ko nampay. Ay na, sige na kumare. Napasensyakan mare, uray 10,000 lang ako na mare. Awam mo to na, boss mo, amom mo to di kwarta, nagbiit nga agtayab, adatatat, damdama awanon. Kas dalang sa ngaribo at 40,000 mare. Ay naapo kumare, sige na. Bayadak mo ilang adagos kumare. Talaga nga adalang ti paggastwa kumare. Ay naapo mare, pasensyakan ta talaga nga awan. Naibos mare, tadamo garuti naggastan mi. Amumot din nakalaklaka nga maibos ti kwarta nga talaga. Ay naapo kumare. Madipay garud nga umyan it and wallet mare. Antay malang daytan kumare. Ay naapo kumare. Umay kapas pasarabuan. Iyal alikaka ka no dadagiti pagsayaatan kumare. Yun ni
Siyak nga kumare, basit lang agatad data 10,000 nga bulbulod kumare. Yung ay na, taiyimot mo pa'y kumare. Ay na, imutan nakpay kumare. Ay na apaw, bayadam da ginakagat mo ditoy. Di magasot da itoy. Nya, kumano ka man itimar mo? Baka baka mabasmutan ka.